Samantala, bag inspection po sa mga paaralan na pinaiigting sa lungsod ng Dagupan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Mas hihigpitan ng mga otoridad ang pagsasagawa ng bag inspection sa mga paaralan ng Dagupan City upang matiyak ang kalikasan ng mga estudyante at maiwasan ang pagpasok ng mga ipinagbabawal na kagamitan sa loob ng campus. Mas pinahigpit ng lokal na pamahalaan ng Dagupan City katuwang kapulisan ang mga hakbang sa seguridad at inspeksyon sa komunidad kasunod na naganap na insidente ng pamamaril sa Tacloban City. Isa sa mga pangunahing tinututukan ng mga otoridad ang Dagupan City National High School, isa sa mga pinakamalaking paaralan sa lungsod na may mahigit 5,000 estudyante. Noong Hunyo 23, nagsagawa ang paaralan ng masusing inspeksyon sa mga estudyante at kanilang mga gamit. Sa isinagawang operasyon, nakumpiska ang ilang pinagbabawal na kagamitan, kabilang mga pocket knife at knuckles. Ayon sa panayam ng IFM News kay Councilor Atty. Joey Tamayo, lalo pang paiigtingin ng mga otoridad ang inspeksyon sa mga bag ng mga estudyante sa iba't ibang paaralan sa lungsod. At wag po kayong mabibigla sa ating mga kalugar. Tataas po ang searches sa ating schools, lalong-lalo na sa mga bag. Dagdag pa niya, paiigtingin din ang pagbabantay at pakikipag-ugnayan sa mga pamilya at komunidad, lalo na sa mga may kamag-anak na nagmamay-ari ng mga baril upang matiyak ang responsableng pag-iingat at maiwasan ang anumang insidenteng maaaring magdulot ng panganib sa publiko. Kasama mo mula sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.